Sa video ito, magsisimplify tayo ng Boolean function using algebraic manipulation. Magsisimplify din tayo ng same function using K-map. And we're going to compare the result of the two methods of simplification. After that, we're going to draw the logic diagram of original and simplified function. Now, let's simplify. X prime, Y prime, Z prime, or X prime, Y, Z prime, or X, Y prime, Z prime, or X, Y, Z prime. So, gamit ang different postulates and theorems ng Boolean algebra, kayang-kaya nating isimplify ito. If you observe, sa first and second term, pwede nating i-factor out si X at Z prime. Sa third and fourth term, pwede nating i-factor out si X, Z prime. So, the result is, yan. At according to Boolean algebra, kapag yung isang variable, ignore mo sa complement niya, the result is always 1. The result is always 1. So, X prime, Z prime, and 1, or X, Z prime, and 1, kapag yung variable ay inadd mo ng 1, the result is the variable. So, the result here is X prime, Z prime, or X, Z prime. Again, makikita nyo, pwede rin ulit nating i-factor out si Z prime. The result is Z prime and X prime or X. And again, a variable or with its complement, the result is always 1. Z prime and 1, the result is Z prime. Yan. So this is the simplified form of the expression from how many literals? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 literals, naging isa na lang siya. That is simplification using algebraic manipulation. Now, let's try another method. But before that, may I introduce to you the 3-variable K-map. Ang definition natin ng K-map ay a graphical form of a truth table. So, kung meron sa tatlong variable na x, y, z, meron tayong 8 possible combinations. Sa 3-variable K-map, meron din tayong 8 cells. O squares. At bawat squares o cells na yan ay may katumbas sa bawat combination na meron tayo sa truth table. So, paano ba ito? So, kung manonood kayo ng iba't ibang video sa YouTube, maraming klaseng pagdodrawing ng Carnot map or K-map. But in my case, I will place the most significant bit dito sa part na to and the least significant bit sa taas. Pero pare-pares lang yan, iba-ibang method lang. And then sa x, pag meron tayong isang variable, meron tayong 2 possible combination at yun ay 0 at 1. Pag meron naman tayong 2 variable dito, meron tayong 2 or 4 possible combination. Dito natin ilalagay si 0, 0, 0, 1, 1, 1, at 1, 0. So, tandaan, yung lugar ni 1, 1 at 1, 0, sa part na to, baliktad, ha? Huwag kakalimutan yan. So, saan si M0? Si M0 ay kung saan nag-meet si X at YZ na 0, 0, 0. X is 0, Y yung value ng dito sa part na to, Y yan. Yan yung mga Y natin. Yan yung mga Y natin. Ito naman yung Z natin. Z natin. Z. And Z. So, kung saan nag-meet? So, X is 0, Y is 0, Z is 0. X is 0. Okay, dito. Dito sa row na to. Y is 0 and Z is 0. So, ito. Nandito si M0. M0. So, sa minterm, kapag nag-prime, ibig sabihin, the value is 0. Kapag walang prime, the value is 1. Minterm yon, represented by maliit na or lowercase m. So, the location, i-memorize nyo to, the location is M0,
M1 dito, M2, M3, M4, M5, M6, M7. So, ganun ang pagbibilang. But, saan nakuha yung subscript na 0, 1, 3, 2, 4, 5, 7, 6? Actually, they are the decimal value nung katapat na mga variables nila. For example, dito sa 4, 1, 1, 0, 0. Kung i-convert mo yan sa decimal, ang value niya ay 4. Yes. So, this is a 3-variable K-map. Now, let's try to simplify the Boolean function given sa example natin kanina gamit ang K-map. So, ito yung example natin kanina, ipla-plot natin siya sa K-map. So, again, kapag may prime, ibig sabihin ang value ng variable na yun ay 0. Kapag wala, ang value niya ay 1. Okay, so dito, ang value ni x ay 0. Ang value ni y ay 0. Ang value ni z ay 0. Bakit? Kasi may mga prime sila. Or not, naka-not. Dito naman, may not si x, so 0. Walang prime, so the value of y is 1. May prime, kaya 0. Ang value ng x ay 1. Ang value ni y ay 0 dito. Z ay 0. X ay 1. Y ay 1. Z is 0. Now, hahanapin natin yung mga values na yan sa K-map. Okay. Nag-0 si x. Saan nag-0 si x? Sa first row. Titingnan natin yung values ng y at z. Y at z ay 0, 0. So, saan bandang 0, 0? Andito. So, nag-0 si x, 0, 0 si yz. So, the value is, or your location ay nandito. Lagay tayo ng 1. So, that's how we represent min term, 1. Next, nag-0 si x, 1, 0 si yz. Nag-0 si x, 1, 0 si yz. Ayun. Next, nag-1 si x, 0, 0 si yz. Nag-1 si x, 0, 0 si yz. Nandito. Next, nag-1 si x, 1, 0 si yz. Nag-1 si x, 1, 0 si yz. Nandito. Okay, ang next step na gagawin natin ay i-group natin yung magkakatabi or adjacent squares. Paano yung grouping natin? Ang grouping natin ay yung mga powers of 2 din. Dahil 3 variable tayo dito, ang maximum na pwede nating i-group sana ay i-group yung mga ones, kung saan nag-1 ay 8. Pero, makikita nyo na wala namang 1 yung ibang squares. Ilan lang yung squares or ilan lang yung 1 na meron tayo? 4. So, anong susunod? Again, yung powers of 2, bababa tayo. That is 4. Pwede na ba nating i-group yung 4 na 1 dito? Okay, so ang grouping, hindi lang magkakatabi, pwede ring corner to corner. So, dito sa part na to, parang mag-fold ng papel. Kung pwedeng i-fold at magkadikit sila o magkikis sila, yun yung mga pwedeng i-groupings. Basta may powers of 2. So, pwedeng mag-group si 4, pwedeng mag-group yung 4 corners. Yan. So, dito pwede nating i-group itong nasa corners na dalawa. Yan. Yan. So, this is one group only. So, paano natin kunin yung value or Boolean expression from this grouping? So, ganito. Kukunin muna natin yung x sa isang variable. Kapag parehas yung value kung saan nag-1, kukunin natin yung variable na yun. Example, si x. Saan banda yung mga 1 natin kung saan nakatapat kay x? So, dito sa first and second, merong mga 1 sa values ng x. Pero makikita nyo, magkaiba yung value ni x dito. So, dahil magkaiba, ibig sabihin, ika-cancel out natin. Hindi natin kukunin si x as variable. Next variable tayo ay y. Saan banda yung mga y natin? Yun yung mga first
first dito sa tigdadalawa dito. Si y, parehas ba yung value kung saan nakatapat yung mga 1? So, dito, 0 si y, 0 si y. Dito naman, 1 si y. Parehas ba? Hindi, kasi magkaiba naman sila ng value. So, again, ika-cancel out ulit natin si y. Hindi natin kukunin. Next tayo, si z. Nasaan yung mga z? Yan yung mga nasa second term, second place from this tigdadalawa. So, 0 yan. At yung katapat niya, 0. Okay, parehas ba sila? Parehas ba sila ng value ni z? Yes, kasi parehas silang 0. So, kukunin natin yung value. Pero dahil 0 yung value niya, kapag 0, ipa-prime natin. So, the value is z prime. So, yan na. Wala na tayong i-group kasi isang group lang siya. So, our simplified form using K-map ay z prime. So, ang tanong, parehas ba sila? Yes, parehas sila. Z prime using algebraic manipulation and using K-map. I-check natin yung logic diagram niya kung parehas ba yung original at saka yung simplified form gamit yung K-map at algebraic manipulation. So, let's try to draw. Nandito na tayo sa logic.ly/demo. So, sa paggawa ng logic diagram, ang usually input natin kapag input ay switch. Ano ba yung mga switch natin? May push button, toggle switch. So, gagamit ako ng switch. But before that, i-consider natin, ilan bang variable meron tayo? Kung meron tayong 3, of course, meron din tayong 3 switch. So, drag tayo ng 3 switch. Ayan. So, yung first term natin ay x prime, y prime, z prime. So, may mga NOT values siya. So, kukuha tayo ng NOT gate, NOT gate, NOT gate, NOT gate. And then, i-connect natin. Yan. So, this is x, y, z. Input x, y, z. Naka-AND yung 3 NOT. Kuha tayo ng AND gate. And then, set natin kasi 3 input siya. Natin yung 3. Then, i-AND natin. So, again, usually, pagandahin natin unti. Yan. So, ito na yung first term natin. X prime, y prime, z prime. Next term is x prime, y, z prime. Y, z prime. So, naka-AND ulit. Mag-AND ulit tayo. Kuha ulit tayo ng AND. Dagdagan natin yung input. 3. X prime, y, and z prime. So, this is already the second term. The third term. The third term is x, y prime, z prime. X, y prime, and then z prime. So, this is the third term. For the fourth term, it's x, y, z prime. Kuha ulit tayo ng AND. Drag and drop lang. Drag and drop. Then, we have 3 input. X, y, z prime. So, kuha tayo ng x. X, y. And then, z prime. Yan. And then, the operation between this term is OR. So, gawin na lang natin tig-2.
And then, ang usualing output natin or yung function ay nilalagyan natin ng LED o bulb. So, kapag umilaw yan, ibig sabihin nag-1. Kapag nag-off yan, ibig sabihin 0 yung value niya. And then, sa original, this is the original Boolean function. At yung simplified, ito na lang siya. Isang input, and then para sa Z, and then ano lang yung operation niya, not, and then isang bulb para sa output. Connect natin. Toggle natin yung switch. Gawin natin high true para umilaw siya kapag inon natin. High true. Yan. So, naka-zero sila. So, pag nag-blue yan, ibig sabihin, sinindi natin. So, i-compare lang natin yung result kung tama yung dalawang yun kapag gamit natin yung truth table. So, i-compare natin gamit yung truth table. So, this is the truth table of the Boolean function given in the simplified form. Kukuha tayo dito ngayon ng sample ng possible combinations at tignan natin kung parehas yung result sa ginawa nating logic diagram. So, try natin kunin yung 0, 1, 1 at 1, 0, 0. 0, 1, 1 or 1, 0, 0. Kapag 0, ibig sabihin, naka-off yung switch. Kapag 1, naka-on yung switch. So, sa 0, 1, 1, dapat makita natin na original function, yung logic diagram niya is naka-off yung bulb, ganun din sa Z prime logic diagram. So next ay kung mag-input tayo, isi-switch on natin yung X or 1 at yung YZ ay off 0, 0, dapat mag-on yung bulb natin. So let's try. Ang kukunin nating sample ay X is 0, YZ is 1, 1. So, X is 0, off lang. YZ is 1, 1. Let's turn it on. YZ is 1, 1. Turn on natin. So, nag-off siya. Ibig sabihin, correct yung logic diagram natin. Off means 0. And also here, since kunin lang natin yung value ng Z, sa 0, 1, 1, the value is 1. So, kung ito-turn on natin, nag-off din yung bulb. Meaning, correct, of course, yung logic diagram natin. At nag-jive yung result sa truth table. Next combination natin ay X is 1, YZ is 0, 0. X is 1, turn on natin. YZ is 0, 0. Yung result natin sa truth table ay nag-1 doon. So, dapat iilaw yung bulb natin. Okay, umilaw siya. So, correct yung ginawa nating logic diagram. And sa Z prime, dapat, in our example 1, 0, 0, our Z prime is 1. Z prime ay off natin, dapat mag-iilaw siya. Off. Okay, umilaw siya. So, meaning, correct, yung same lang yung value ng truth table. Kasi kung lalagyan natin tong diagram na to ng value, parang maglalagay lang tayo ng switch niya, parang wala lang. Yan. Parang wala lang yan. Example, this is, sabihin natin ito yung XY. So, nakahang lang siya. Parang ganyan lang siya. Wala siyang value. So, hindi na natin siya nilagay kanina.
So, pwede lang natin i-delete. Okay? Delete lang natin. Yan. Delete lang natin. Delete lang. Okay? So, makikita nyo yung original. Kung in terms of costing, lahat yan may kaakibat na cost. So, that is the importance of simplifying. Imbes na ganito, karaming components ang gagawin mo para sa isang function, where if you can simplify it to a lesser component, malaking tipid. I hope naintindihan nyo yung lecture na to. Thank you for watching this video.